Okay guys, I have here, teka muna, mag-hi muna ako. Hi guys, eto ako, good afternoon, kasi afternoon na dito, it's 5:10 in the afternoon. This video is about the cooking of Bicol Express. Yes, see that? Manghang yan, itong siling ito. These are green chilies here from Dumaguete. Yan. And this bowl contents are 3 eggplants, 1 medium-sized ampalaya, and 500 grams squash, and 250 grams of okra. And this one, ito ang panggisa ko. I will stir fry these spices with the fats of this pork. This is 434 kilograms, 0.434. So about half kilo. I will just slice thinly, and then I will stir fry this and all together, and then place this instead of the water, the coconut milk here. So this is Bicol Express. They call this Bicol Express because of the chili. Because Bicol Express is Bicol cooking. This is traditional cooking from Bicol region, where they put a lot of chili and it is very hot and spicy. Yeah. Ayan. Yan lang guys, because today I don't have shrimps, so I think I will just place the crab feet, the crab meat, yung feet ng crabs ang ilalagay ko na pang sahog dito. Okay, so and of course the anchovies that I made. Okay, so let's start. Mag-apron muna ako. This one. Soup ko muna. Ayaw ko matalsikan. So, sindihan ang burner. Ganyan. And then, kunin ang sandok. Okay. Igisa natin itong pork belly. Ito yun. Yung pork belly strips na hiniwa-hiwa ko. Ayan na. Ayan, pork belly. Pamantikain natin yung masisi siya. Ito yung tinatawag na gigisahin natin itong spices. Gigisahin natin itong baboy sa sarili niyang mantika. Okay? May kasabihan na ganon. Ngayon, ang gawin natin yun. Ayan guys. Ayan guys. Ito ako guys. Yan ako. Haha! Nagluluto na naman tayo. Dami nating niluto ngayon today. Thank you Lord. Daming grasya. Hintayin lang natin bago natin gisahin ang bawang, luya, sibuyas, at saka yung chili. Pagkaluto nitong pork belly, isunod natin itong alimango. Ito ang pampalasa natin, yung nabili natin kayong umaga doon sa dao. Yan, iipit lang naman niya yung mga galamay. Ayan, pitpitin ko lang siya at kunin yung laman at yan ang ilalagay ko doon. Okay? Ganon, para lumasa. Sarap yan guys.
na natin lalagyan ng mantika kasi mayroon ng mantika yung pork. Ngayon, hinahinaya natin ng gisa dahil medyo naluto-luto na. Kahit ganyan lang, konti lang ang mantika guys. Ayan o. Konting-konti lang. Halos di mo makita. Ayan. Ilagay na natin ang ginger. At the same time, the garlic. Ayan. Ayan. Pabanguhin natin. Gisa-gisa-gisa. Hintayin natin na maluto-luto. At ito namang crab feet ay tinitpit ko na at tinanggal ko na ang laman ng pinakamalaking ulit. Ngayon, sumunod na ang onions. Ayan. Ang bango-bango. Ang sarap-sarap ng amoy. Guys, ang sarap talaga. Ayan o. Nagkahalo-halo na ang masarap na lasa ng sibuyas, luya at bawang. At sumunod ay ang green chilies. Ayan, para umanghang siya. Para maging Bicol Express. Meron siyang chili. Yan siya guys. Sarap ng amoy. Ngayon, ihalo na natin yung ipit-ipit ng alimango. Yan. Okay. Sarap na. Amoy pa lang, isog pa na. Diba, diba? Okay. At sumunod ay ang gulay. Kita nyo itong gulay na ito. Itong bowl na ito. Ang laman nito ay ang eggplant, squash, okra, ampalaya. And then, meron ito na chili na buo. Iuna ko. And then, meron din sitaw. Ayan. Sabay-sabayan ng mga gulay na ilagay ko dito. Sarap guys. Oh. Wow, excited. Kasya pa kaya ang kawali ko? Yan ang question. Ang sarap at ang ganda ng kulay. See? May yellow-yellow ang mga squash. Very vibrant ang kulay ng aking kawali. At saka may green sitaw. Ayan. Diba? Ayan. Ayan na guys. Pagkalu-aluin lang natin. Ayan. Haluin natin. Para maglasa ang buong kawali. Okay? Anyway guys, tingnan nyo lang sa description box, ilalagay ko. Anyway, ilagay ko na rin sa screen para makita nyo yung ingredients. Ngayon, kaya nating medyo pero before that, lagyan ko siya ng chicken powder. Ayan. Ayan, para masarap ang lasa talaga. Diba? Manghang ito guys. Mahanghang na masarap. Ayan ko na muna yan na lumasa bago ko ilagay mamaya ang wow, jaran, the coconut milk. Ayan siya guys. Ayan, yan ang pangsabaw ko para masarap. Ayan, ang ganda ng color, no? I love it. Masarap. Para siyang shabu-shabu. Para siyang shabu-shabu, but with this one, the coconut milk
Wow, guys. Woo, ang ganda, ang sarap. Wow, very white. Very clean white ang kanyang color. See, the milk, coconut milk. Ang sarap niyan. Wow. Oh, tingnan mo naman yan. Tingnan mo naman yan, oh. Maputi-puti na gata. Oh. Pure coconut milk. That is pure organic coconut milk ang nahalo dyan. Kalabasa, bitter gourd, okra. Kalabasa means squash. Squash, this yellow. The bitter gourd, this one. The okra. The string beans, Philippine string beans, this one. The native string beans. And the chili. And also the eggplant here. Yan. And then, we will let it shimmer for about 5 minutes. 5 minutes only. Kasi gulay yan. Maximum 5 minutes. I will take a look after 3 minutes, guys. Kasi minsan ang gulay ay naluluto kaagad. Kaya 3 minutes pa lang babalikan ko siya. Okay. Matikman na natin ito ngayon. Ayan, the spoon. Naghanda na ako ng spoon, ha? Ayan. Wow. Wow. Ooh, how beautiful. How colorful. Ilapit nga yan. See? Tingnan mo naman, oh. Wow, wow, wow. Ang sarap niyan, guys. Meron siyang pork belly strips and then the crab. Ayan. Kaya masarap, 'di ba? And then chilies, the green chilies. So this must be spicy. Wow, marami siyang chilies, guys. Wow, squash, eggplant, string beans, okra, and bitter gourd. Wow, sarap. I will taste now. This is the exciting part of this cooking. How it tastes. And gusto mong tumikim, lakay? Andiyan ang lakay ko. Ayan, lakay ko, oh. Ayan, oh. Wow, sarap no. Sarap, no? Hindi ka pa nakapasok ng bahay, maamoy mo na yung sarap. Ang sarap talaga. Kulang lang ng babahagyang salt. Yan. And then pepper. And then the pepper. Here. Hindi ko na siya nilagyan ng anchovies, guys. Hindi na. Kasi yung chicken powder ay maalat na. Meron ng taste yun, kaya konti lang na asin. And then black pepper. Malasa na siya. Ang sarap na. Wow, wow, wow. Kasi hindi masyadong gusto ng mga anak ko yung amoy ng bagoong. Lalo na yung asawa ko. Ayaw niya ng bagoong. Ayan. So, okay na siya. Yan. Ang sarap, guys. Wow. Kain na tayo. Patayin ko na ang burner. Ayan. Patayin ko na. Oh, okay. Let's go na. Yung gulay. Okay. Tikman ko nga yung squash, guys. Yung squash. You see, this is squash. Colorful na yellow. Aray, ang init. Natatawa ako. Ha? Marco, ang sarap. Kain na tayo. Marco? Hindi ako naririnig. Kain na tayo. Okay, guys. Yun lang. Pinakita ko lang, isinare ko lang kung paano ang pagluluto ng Bicol Express. At hindi naman masyadong manghang yata. Teka nga.
Okay, guys. Medyo manghang. Okay, thank you. Thank you so much for watching. Thank you for your subscribe, and thank you for the like and comments, and hope to see you again next time. Bye-bye, guys.